Walay saksakaya radio station ya iyayag nasaray tagpenyo. Jad bunuan binlo. Paborito. Bunuan bukid. Paborito. Bunuan gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya. So 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos San Maabig, good morning, Dabalang Sinansakay. Wajala so programan pitalaran nyo tateng tanagagik. Programan Lignaay Balay. Paruntal nasara impormasyon, balita, serbisyo publiko. Daray nagagawad kaliber-liber na luyag tayo Pangasinan, tan bansan Pilipinas. Siyempre, kalop kantabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Biray Jimenez at your service always. Kana kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Respeto Technical Engineer Nexon Dakal. Samput yaagaw at bulan na Disyembre at taon 2025. December 31 natatang tanagagik. Mustakila. Yada saraya binalay-balay nakaw. Talagan na dolyar. Kapaborito Nixon. So, presyo na saray prutas. Wala sa ratay bilog na prutas.
Ta siyempre, yamot lalante sa bangunan, nakaugulian at pananisya tatang tanagagik. Kaya't mga wit na swerte at kada pamilya at kada abong. Nuwala susamay kakargad lamisaan. Ya labinduan klase na say prutas ya malimpek. De problema no ang gapoy isaliw na malimpek tang gapoy malimpek. Engineer Nixon, kanya-kanyan pananisya tatang tanagagi ka. Kanya-kanyan na may paniniwala para salubungin natin ng bagong taon at pagsapit ng 2026. Tayo po ay swiswertihin yan. Nakalya may superstitious belief at atang tanagagi. Pamahiin, bawal sumampanis, bawal ang babangil no pitsa uno. Wala da kanya-kanya na paniniwala po yan. Ang importante yung pananisya tayo sa Diyos ya katawan niya manamal santo Huwag po nating iasa ang ating palaran buhay sa swerte, game of chance. Ay, nakaw. Mangkuli tayo, tatang tanagagik. Mantrabaho tayo, tapyan nakwartaan tayo, katauntan. Ed legal ed legal. Ya paraan. Kaamin niya illegal at tatang tanagagik. Si katutay pandipindian nyo, walan-walay pansamputan-tutan. Yung yuramay nagkamal ng limpak-limpak na salapi, ay nakaw. Sa pagnanakaw sa kaban ng bayan o ceasefire, RJ. Bayaan mo muna sila ngayong araw. Pero tignan ninyo yung nangyari sa kanilang buhay, walang peace of mind. Aburido sila. Nagdaan talagawan da. Tuliro. Dahil sa sarili nilang konsensya, sarili nilang budhi ang umuusig sa kanila. Nakaw. Nung lamay mambilay, maroon. Walang problema, walang kagalit. Di po ba? O kaysa binakol sa kwartam na kay problema, ayaking, makaugip ka kasi at ka makaugip. Bawang ka sang kanunot mo, di ba, Engineer Nixon? Adidagto ka may sangkal mo sangkaluto. Alibali bila ito, walang problema. Di ba? Malusog ang pamilya, ganun. Ng pasakbaylay, Department of Health, saray kapulisan, tatang tanagagik. Dasatay bawal panlako na paputok o pati mga paputok ngayon may mga designated areas kung saan sila pwedeng magbenta ng mga hindi ipinagbabawal. Pero maminsan yung mga sibilya paputok agde-display pero tuputan mo mayroon. Pag nahuli, naghanap buhay lang po, sir. Pero walalad si Kiyaw managsalew. Ano gabayo na safe sa pamilya yo, safe kayo. Agkila mangusar na saratay makmaksil, iran na paputok, kalimbang na lang, pwede Sakub na kaldero, batyan abutaw, timban abutaw, basta makapalasa na ingal at ating tanagagik. Lapod saya pananisya lante ya atay paningal amay sibwakan muratay mauugas iran na elemento. Inkanto, pangitaboy na malas, ganun po yun
Kaya nakaugulian na sa pagsalubong ng bagong taon, maingal, masayaksak katatang tanagagik. Pero siyempre, mas maunglay safe tayo, yanay-nay. Ninang nyo, pigaralay at tigwayan na bilay at tatang tanagagik. Lapod sayay paputok. Jalabatid dagupan na bagay mo may 7 years old ya ugaw ya may birthday tatang tanagagik. Dalantoy insabog ni man. Ugaw yan ang dukduk labat nasara may aga pimutok ya paputok. Tinipon da sinulsalanda singa time bomb tatang tanagagik sa kisinatay. Sa ibabagadalante sa disgrasya kakiram. Yan na bantayan tiratay anak tayo. Kaslakan si karay nabibiktima na sayay paputok. Impanang ng dala, Engineer Nixon, tinaon sa DOH, walay kampanya daya ipanang ng at atang tanagagik. Iraramay lagari napukol ayagi. Plais napukol ayagi. Katli nakatat ayagi. Just to remind at atang tanagagik. Yararaman so akatarya para saray bangar. Para dasara may anawut suuluda. Ay talagan na usar na saray paputok sa pagbabawi walad kaunuran. O, di ba? Libre-libre kayo, yung tawag. Piano, Manggrit na Happy New Year, dasaratay inaryo. Saray walad biktao, at saray kabaluyan nyo, lola saray public officials. Aray makukuli. O, sige. Umpawil tayo, tatang tanagagik, kasumpala na pigaran makanan paimano, manalapod saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel.
Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina de Venecia. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, paborito, Lumboy, paborito, Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Okay, apay paruntal na programa na likna ay balay ang papayol tating tanagagik. At saya pangilugay ni na Happy New Year, damin niya dumarengal.
na DWGA 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Kaya pisalamat da saray amin ay sponsor tatang tanagagi. Ikakasakay lawas da say istasyon tayo. Thank you da si kayo. Kana manulot tini sa sublaya taon 2026. Masayaksak magayaga. Alintiran na katuyawon iraya yareran personalidad ya may pasabi na saya pagbati sa pagsalubong sa bagong taon. Karuman at insilibra susamay Rizal Day at atang tanagagik. Yada saray pigara na balay syudad at talagan insilibratan singaditan da balay na binmalay. Petak at kinoy lukas so munisipyo kwangko ta holiday. Kamanaya insilibradatay Rizal Day ditan da balay na binmalay. At kahit na holiday, nandyan sa kanyang opisina si Mayor Pet Merera. Nabalay na binmalay basta walay pang kanaunawan man sirbi kwanto mo. Given holidays. At kamyamay susaray kapangitaran to ni na serbisyo. Irana kabaloyan tudta na da balay na binmalay. At wala lamot so pananaw to at atang tanagagik. Da saya selebrasyon na Rizal Day. Kasi nagamurantila so kawayangan at saray mananakop. Kasi ni maligwasla so bansan Pilipinas lapod sa ipapakurangla na dili tayon lahi at atang tanagagi. Lapod nanunutan niya si katayo so wala da silong na impanguloy na sa Espanyol at loob na 300 years at atang tanagagi. Si Moblay so saray Amerikano. Si Moblay so saray Hapon na atang tanagagi. Nagnapla kasi ay maligwas bimangon so say bansa tayon Pilipinas. Ang turay rasunes sa kinatag tayo makaagwat at atang tanagagik. Madya pa so impituyaw tayo dakinan Mayor Pet Merera na balay na binmalay nilirad selebrasyon na sa Rizal Day karuman. Engineer Nixon, go ahead. Yes, oo. Sa ngayon, yun nga, in celebration, what Rizal did to our country. So, kung bigyan natin, yung Rizal, it implies yung mga bagay na sakripisyo niya, yung mga bagay na power ideas at the same time, yung kanyang patriotism sa ating bansa. Bilang tayo mamaya, bilang din mga public servant, marami tayong kailangan malaman tungkol sa kanyang alikain sa bansang Pilipinas. Para sa akin, namamatay yung mga mismong pinaglaban ng ating mga kairuan, yung mga mismong layunin nila. Hindi lang si Rizal, hindi lang si Bonifacio, kung sino man, yung mga pinaglaban ng ating bansa, nawawala ang mga bagay na pinaglalaban nila sa ngayon panahon na ito. Bakit nawawala? Dahil unang-una kung titignan natin ang ating mga public servant, yung mga mismong kung titignan natin mula taas, ano ba mga balita, ano ba ang napapakinggan ng taong bayan? Nakikita nila, corruption. Saan ang moral courage doon? Kung mismo yan ang pinapakita nila. So, minsan, kung titignan natin,
hindi maganda ang nilumunan natin sa mga kabataan na sila rin ang magiging next generation. Kasi kung titignan natin, kami dapat maging ehemplo sa lahat ng mga kabataan ngayon. Kasi kung hindi natin gagawin yan, ano mangyayari sa ating bansa? Pagdating ng araw. Sana na, I hope and pray, nakaparin ng pagbabago ang ating bansa in terms of any forms of corruption. Parang bago itong mapakinggan mula sa isang public servant na tulad ninyo, Mayor. So ano yung nakikita nyo pagkasa dyan sa solusyon sa mga... Maswerte sila dito. Dahil mismong kanilang mayor, kahit gabi, nandyan pa rin yan, tinitingnan niya ang sitwasyon dito sa bayan ng Binmalay. Tinitignan ko lahat dahil gusto ko maging maayos. Hindi na yan oras at babayaran ako. Ang hangin sa akin, yung paglilingkod ko, pagmamahal ko sa bayan ko. Yun lang ang maituturing ko at magiging gusto ko maayos ang aking bayan. Kaya, thank you sir. Masahin natin sa papa. Si Mayor Pet Merera na balay na Binmalay na tunay na naglilingkod at naayon sa batas ang kanyang paglilingkod yan sa bayan ng Binmalay. Lalo sa tay panaggastos na saray pundo. Andurumaran Award so nanalay Binmalay natin. Yan na may pananaw to no Aminya leader kumon. At singa to tateng tanagagi. Alagan nagamuran so satay nagnap ya senso. Yung kabaliksan niya in laban ng Rizal ng Saman. Man si Andres Bonifacio Atapang Atao, Engineer Nixon. Sana sa pagsapit ng 2026, makikilala na natin kung sino ang mga tunay na salarin na tatang tanagagi sa kaban ng bayan. Ceasefire. Ganang iwasan di ba? Sanok na linawa na saray Pilipino. Napoda saray nababalitan na rirengel. Kung gaano kalaki yung mga nawawaldas na pundo ng taong bayan, pera ng taong bayan. Muno mampaputok ira Engineer Nixon kay balaman anto Ayan na balang iratan iran kanunutan niya panagtakawad kaban na balay. Babig nagamurantila so nagnap ya senso. Yad bansa tayon Pilipinas. Good morning, Dasaray Dumarangel Titan da Balay na Kalasyaw, Pangasinan. Thank you so much. Da sa LGU Kalasyaw. Panangidaulo ng Mayor Patrick Karamat. Kabiyangan na sangguniang bayan at panangidaulo ng Vice Mayor Makanlalay sa kabiyangan na sangguniang bayan members. Dan si down to earth councilor na. Saya matulong lawas dan matalisiw ya councilor Elias Villanueva. Wow, wow. Thank you so much, Delgio Kalasyaw. Sa suporta sa estasyon tayo. Thank you. Manulop tini San Sublaya taon 2026. Thank you so much sa JMAX Resort. Dan sa balay na Santa Barbara tatang tanagagi. Kaya si sponsor tayo.
taon 2025 hanggang taon 2026. Thank you so much sa Central Pangasinan Electric Cooperatives. Ngay dadaulo ng Engineer Road Corpus. Atanmat si Madam Risa Resalenda at ating Tanagagi Reyes, nilang spokesperson sa patuloy na suporta ng Sempelco. Thank you. River Palm Resort dyan sa Banyaga, Bogalyon. Thank you. Mga sponsor natin. Sa Mapandan, nalimutan ko yung listahan ko kapaborito Nexon, paki ano mga sa akin, yung sponsor natin sa Mapandan. Kay Mayor Carl Christian Vega. Thank you. At sa lahat ng sponsor natin sa Barangay Kapitan ng Bunuan Giset, thank you. Sino pa yung mga sponsor natin? Thank you. Sa inyong pag-antabay sa ating istasyon, yan. Pakikisa sa ating layunin na maibigay ang mga makatotohanang impormasyon, balita, serbisyo publiko. Yan. Sa ating mga tagapakinig. Ilang oras na lang yung countdown, alas 8:20 na. Malapit na ang pagtatapos ng taong 2025 na maraming bakas na iniwan. Kalungkutan, kasiyahan, nandyan yan. Pero sama-sama tayong salubungin ang pagsapit ng bagong taon. Sa mga may mga medyo hindi magandang nangyari sa 2025, di bali magpapaalam na, move on na lang. Ano ho? Sa mga magandang nangyari sa ating buhay, pagpatuloy po natin ang makagandang biyayang binigay sa atin. Pagpatuloy po natin ang paglilingkod yan. Pagmamahal sa ating kapwa-tao. Huwag magpakalasing. Yan ang bilin ng mga kapulisan. Lalo na sa mga selebrasyon, lalo na sa mga naiimbitahan na ang kanilang service vehicle ay motorsiklo. Yan. Na kung lasing na, abay, parang hari na sa daan. Kala nila makalkal na ni may pampapabatik na dawanaya 120 la. Tulad nung nangyari sa 23 anyos na lalaki dyan sa Binmaloy. Di ba? Na aksidente dahil nako. Ha? Ayon sa impormasyon, lasing. Kaya anong nangyari? Goodbye Earth. So sa piyambag yan, sa pamilya na sa may biktima. Huwag niyong sabihin kayo si Superman na pwedeng hindi masaktan pagka kayo'y lasing. Mag-ingat din sa pagkain ng mga malalagkit. Ansakit. Pag kayo'y magpapaputok. Dahil ilang beses na nangyari
na dahil sa kalasingan at pagkain ng malagkit, bay hindi na itapon niyang paputok Engineer Nixon aputot sugamot. Idumikit Ang tisto ni Tupac ay agto na ekal di manad lima to, naplag di man arapan nasalito. Kinalalahanan din ng kapulisan ng kanilang mga kabaro yung kanilang hanay na wag magpaputok ng baril yan. Dahil nung mga nakaraang selebrasyon ng bagong taon, may mga natamaan ng bala, lalo na sa mga sibilyan na may mga baril, lisensya man o walang lisensya, wag ninyong ipaputok po yan. Lalo na pag yung pagpapaputok isa taas sa inyo rin ang bagsak. Mawawa yung mababagsakan ng bala. Meron ngang nangyari no, nanonood lang sa fireworks display. Biglang natumba, yung pala natamaan ng ligaw na bala sa ulo. Nako po. Kaya ito'y maagang panawagan mula sa mga iba't ibang ahensya ng ating gobyerno para makaiwas po sa hindi magandang mangyayari sa pagsalubong sa bagong taon. Kaya inikayat ang mga madlang people na gumamit na lang ng torotot at yung mga paingay na ito ay ligtas. Doon sa amin na Engineer Nixon, ginagawa ko, labas na lang ako, lumalabas ako sa kalsada. Pinapanood ko na lang yung mga firework display. Taon-taon. Dyan sa aming lugar. Bagoong country yan Mayayaman sila So pag salubong sa bagong taon, talagang patagalan. Kantsaman, patagalan kung sino ang unang mauubos. Kung sino ang huling mauubos. Boss Russell, good morning. Merry Christmas, Happy New Year. Siya yung matagal Yung firework display ni Boss Russell. Lapit lang sa amin yun. Kaya libre na, Engineer Nixon, ligtas pa. Mairap lay napututay gamot. Engineer Nixon, baka hindi mo pa alam yung kanya-kanyang departamento ng bawat daliri natin. Alam mo na, hindi pa? Hindi pa. O sige, para sa'yo to, Engineer Nixon, pakinggan mong mabuti. Pakinggan mong mabuti, para sa'yo to. At sa mga hindi pa nakakaalam. Kaya iwas sa paputok para hindi mapututan ng gamot. Yan. Ito na, mamaya ko pa sana sasabihin sa ating pagtatapos. Sabihin ko na, Engineer Nixon. Alam mo ba yung ano ang tawag mo sa tangan? Hinlalaki. Tangan. Ano yung tangan kaya? Itong, ito. Ano sa Tagalog to? Engineer Nixon. To. Di ba? Diyan Pangasinan, tangan Nalimutan ko sa Tagalog. Yung maliit na unang gamot. Unang daliri natin. Ito yung Department of Justice. Ang ahensya na to, Department of Justice. Wayakin bakit? Kasi ito yung ginagamit natin sa pagtatammark. Tammark. Yan. Mga legal na dokumento yan. Tammark. Ito namang pangalawa, yung hintuturo. Ano to, Engineer Nixon? Yung hintuturo. Nung departamento to. Department of
Education. Bakit? Nagtuturo, di ba? Mambabangat, mantuturo. Yan. Ito joke lang to ha. Pang ano lang. Ang imagas. Tayong magpakaseryoso palagi. Abot ang tilay balon taon. Ayong hinliliit. Antod Pangasinan niya, Engineer Nixon. Kiking, di ba? Kiking. Yung kiking, ano to? Yung hinliliit, ano to? Department of Health. Siguro, tanong mo, Engineer Nixon, bakit ang kiking naman Department of Health? Kasi ito yung pangalis natin ng dumi sa ilong. Yan. Di ba? Pangkulangot. Di Department of Health. Ano naman itong palasinsingan? Palasinsingan kung saan nilalagay ang wedding ring. Engineer Nixon. Ano namang department to? Itong palasinsingan. Itong palasinsingan ni Department of Finance sa Tateng Tanagagik. Wayakin bagit. Di ba palasinsingan? Kwarta. Noong nga pulay kwarta, isan lamlame sing-sing. The Department of Finance. Ito namang nasa gitna. Hinlalaki. Hinlalaki yan, no? Engineer Nixon. Hinlalaki. Itong gitna, ito. Di ba hinlalaki? Ito, yan. Nakikita mo. Ayan, Ano to ay? Yung hinlalaki naman, Engineer Nixon, ito ay Department of Interior and Local Government. Kung bakit, bahala ka nang mag-isip. Magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one.
Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Okay, 30 minutos. Kasumpalan na alas 8 at kabasan. Oh, likas mo. Tuputan mo na, Engineer Nixon, ha? Para ka nang mag-isip. Thank you so much. Sa Wellcare Diagnostic Center dyan sa Mapandan. Thank you. At suporta DWGA. Saya Coras Manur at Mapandan. Thank you. Manulop tini at Science Supply taon 2026. Yan. Morning, Idol. Great ko pa na Happy New Year sa pamilya Gumapos, Lingayen, Pangasinan. Okay. Happy New Year at pamilya Gumapos. Yan sa Lingayen, Pangasinan. Puro taga-Libsong to. Milan family dyan sa Canada. Good morning. Happy New Year. In San Lawrence Key, dyan sa Las Vegas, Nevada. Happy New Year sa iyo at sa iyong pamilya. Happy New Year din sa Gaspar family dyan sa Kalit, Binmalay, Pangasinan. Happy New Year sa Eco family dyan sa Kalasyaw, Pangasinan. Happy New Year sa Librada family dyan sa Singan. Good morning. Happy New Year din kay Roger ng Labrador, Pangasinan. Yan. Okay, mag-greet lang kayo ng New Year sa inyong mga pamilya. Go ahead, 0945-183-4352. Ang bilis. Yan, 0945-183-4352. Yan. Happy New Year din kay Councilor Jonathan Ramos dyan sa Lingayen, Pangasinan. O nga pala, piyesta na natin, Pero wala akong listahan ng mga mga activities natin dyan sa Lingayen. Happy New Year sa kanilang tourism officer. Yan. Si Madam May Biray Raweda. At syempre sa aming Mayor Josepina Eday Castañeda, mabuhay po kayo. Happy New Year and Happy Fiesta. Lapit na yung fiesta dyan sa bayan ng Lingayen.
Happy New Year din kay Konsehala Flores. Yan sa Mangaldan, Pangasinan. Kay Mayor Ming Rosario at Board Member Jerry Rosario ng 4th District. Ang magkapatid na talagang pagserbisyo publiko ang pinag-uusapan. Number 1 ng mga yan, Rosario Brothers. Board Member Jerry Rosario, Board Member ng 4th District, at kay Mayor Ming Rosario ng Manawag, Pangasinan. Happy New Year po. Sino to? Ayan, mag-text lang kayo. Basahin din natin yung ating mga suking nanonood palagi sa ating palatungtunang likna ay balay. Mabuhay po kayo. Palaging nandyan nakantabay sa ating programa ito. Tingnan ko sa ating Facebook page. Yung mga Madam... ito. Ayan, dami na pala. Engineer Nixon. Len Coronel. Yan, yung mga laging nakantabay sa ating palatuntunan. Happy New Year po sa inyo. Yan. Kay Madam Emma Lipio. Yan. Sino pa? Yan. Kay Justin Manuel ng Binmaloy. Good morning. Vice Mayor, itaktak mo. Mamenta. Happy New Year. Nilang Vice Mayor, Presiding Officer dyan sa Binmaloy. Kay Madam Ella Valerio. Nandito ka na, Madam Ella. Galing ng abroad. Kay Councilor Bismarck Valerio. Nga pa yung text mo, Councilor Valerio. Sino pa? Ayan, yung mga talagang suki nating tagapakinig. Alam kong nandyan pa rin kayo at sama-sama nating salubungin ng bagong taon. Yan, 2026. At syempre, tuloy pa rin po tayong magsasama-sama-sama-sama. Yan, Happy New Year. Yan, si Madam Emma Alipio. Happy New Year po sa inyo dyan sa istasyon. Yan. Kailangan may premyo to Partner Joseph, kanilang bakani. Si Madam Ima Alipio. Si Cecilia Morante. Yan, morning po. Paki-greet po kami. Yayo. Yan, ni Yayo. Happy New Year sa inyo. Sino pa? Okay, tingnan muna natin yung ating mga nagtitext dito sa atin at babatiin natin sila ng maligayang bagong taon. Yan, masagana, maligaya ang bagong taon sa inyo. Ano ba yung maswerteng kulay, Engineer Nixon? May mga maswerteng kulay na dapat daw na isuot. Yan. Sa pagsalubong sa bagong taon. Ito, sasabihin ko. According sa mga feng shui expert, kung naniniwala kayo, hindi kayo naniniwala, basta ito daw. Yung mga masiswerteng kulay at hindi dapat isuot na kulay, yan. Sa pagsalubong sa bagong taon, yan, may mga maswerte na kulay na dapat daw suot-suot. Pagsalubong sa bagong taon, mamayang hating gabi po yan. Pero may mga kulay naman daw na hindi pwede na isuot. O kaya mayroong hindi pwede. Ayokong banggitin yung salitang ma. O yan.
Pero may mga talagang maswerte pagsalubong natin sa bagong taon. Yan. Hinahanap ko yung listahan ko dito, Engineer Nixon. Hindi pa nakamove on si Engineer Nixon. Hanggang ngayon tinatanong pa ako kung bakit yung sa gitnang daliri may Department of Interior and Local Government daw. Aha. O sige, mamaya Engineer Nixon na papaliwanag ko. Kaya sino to? Kaya ano to? Paki-greet kami Happy New Year dito sa Estanza. Pamilya Diaz, Estanza, Lingayen, Pangasinan. Lingayen to, sa mga kababayan ko dyan sa Lingayen. Happy Fiesta sa atin. Yan, okay. Ito yung ayon sa, ito na, nahanap ko na. Ayon sa mga pungso expert, Tatang Tanagagi, ang masaya daw na, ang masaya, ang maswerteng kulay, na dapat isuot sa bagong taon ay ang kulay berde. May makot, ya berde. Wow! Talaga ha? Year of the Horse. Maswerte daw yung kulay berde. At syempre, ang hindi naaalis na kulay na talagang palaging sinusuot pag salubong sa bagong taon, yung pong kulay pula. Yan, ang balanga. Green, berde, ang balanga. Wala ni sakay. Engineer Nixon. Wala ni sakay maswerte na kolor ya sulong sa pangabot na balon taon. Tanaya at kolor doyaw ya makot. So doyaw ya makot, green ya makot, dan ambalanga. O yung pundaw, iwasang isuot. Yan, iwasan na isuot. Sa pagsalubong sa bagong taon, mga dapat iwasan. Yan. Na kulay. Yung pong kulay puti at kulay asul. Yan. Asul at puti. O, ano yun po naman? Ito naman po ay mga paniniwala lang. Hindi naman na ito pinipilit. Ayon naman to sa mga fengshui expert at mga paniniwala. Pero ang palaging sinasabi ng aking kaibigang manginginom, wala sa anumang klase ng prutas na bilog ang kapalaran ng isang tao. Wala sa kung anumang suot na kulay ng damit. Bagkos ay nasa sa iyo yan, sa sarili mong discarded pagsisipag o pagsisikap, sipag at tiyaga. So kanya-kanyang paniniwala ito. Diba, Engineer Nixon? Kanya-kanyang paniniwala. Ito, may nagbebenta ng malakas ng paputok. Huwag niyo nang sabihin name ko dito sa atin. Sabihin mo kung saang lugar. Ito, ano na lang. Ito na lang. Ganito na lang. Kung may nakita kayo na nagbebenta ng mga paputok na malalakas, sabihin ninyo. Kung ayaw ninyong kayo ay pag-initan, ganito na lang. I-text nyo yung lugar
i-text ninyo o i-chat ninyo yung lugar kung saan may nagbebenta ng mga bawal na paputok. At syempre yan po ay ipo-forward na lang natin. Ako na lang ang magpo-forward ng impormasyon sa mga concern na mga hepe ng mga iba't ibang bayan. Ano ho? Kasi yun po yung maigpit na kampanya ng ating kapulisan. Yan. Iwas disgrasya, iwas sunog. Yan. Kasi sabi nga nila, pag wala silang maipaputok na malakas na paputok at walang magbebenta ng mga makadisgrasyan paputok, wala hong madidisgrasya, di po ba? O kaya para makatulong na rin po kayo sa pag-iwas sa disgrasya, itong ating gagawing pagsalubong sa bagong taon. Ating text line 0945-183-4352. Ayan. Kahit di na tayo tapos na yung programa natin, text nyo lang at ipo-forward natin doon sa mga kung saang bayan yan at sa inyong mga chief of police. By the way, mayroon tayong listahan dito. Ito, dito sa harapan ko, lahat ng text line ng ating mga kapulisan dito sa ating lalawigang Pangasinan. So kung mayroon man kayong mga nakita, kasi talagang hindi yan ni-display. Diba, Engineer Nixon, agdata ni-display. Watan labatan at silong nasa tay lakuanda. Diba? O pag may nagtanong, walay mantupet, walay kinyo, super luluyo, walay plaplayo, ganun. Okay, mapalad tayo. Nasa ating linya si Councilor Jonathan Ramos, isa sa mga councilor natin dyan sa bayan ng Lingayen, para alamin natin ang mga kaganapan dahil magpipiesta na ang bayan ng Lingayen. Good morning, Councilor Jonathan Ramos, sir. Good morning, Sir RJ at Sir Joseph. Happy New Year. Yes, at medyo nagang nagbakasyon si partner ko. So ako lang nandito, Sir Jonathan. So kumusta na po ang ating bayan ng Lingayen? Nag-umpisa na po ba yung mga activities natin dyan para sa ating piyesta? Yan, tama kayo dyan, Sir RJ. Magmula nung December 27, yun yung ski night natin. At nung 28, yun yung Toda night. At nung 29, yun yung senior citizen night. So, magmula kagabi hanggang mamayang gabi ay race muna. At magre-resume yan ng January 2, Sir RJ. At maganda naman yung kaganapan na nangyari sa loob ng 3 gabi, na kung saan ay napasaya po natin ang ating mga senior citizen, ang mga kabataan at ang ating mga tuda dito sa bayan ng Lingayen, Sir RJ. So parang nauna sila, ano ho? Dahil usually sila yung nasa bandang huli, pero ngayon nauna na sila. Tama kayo dyan, Sir RJ. Sila po ang nauna at susunod ang Educators Night, CSO Night at itong Barangay Night, no? Lukasan niya. Yung coronation, kapiestahan yun. Kailan po ba talaga yung piyesta ng Lingayen? Sa first Saturday and Sunday ba yun? Ng taon? Tama ka dyan, 4-5, Sir RJ, no? Para yung ganapin yung Coronation Night at saka Barangay Night, Sir RJ. Sino yung nanalo sa atin, taga saan? Miss Lingayen 2026 yan.
taga Barangay Libsong is Sir RJ, kung saan anak ng isang empleyado dito sa LGU Lingayen. Okay. So, congratulations sa kanya. So, sa pagsalubong natin sa bagong taon, mamaya na ito, Councilor, ano po yung tagubilin natin sa ating mga kababayan? Yan, magandang pagkakataon ito, Sir RJ, para mabigyan natin ng info ang ating mga kababayan. So sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Lingayen ay mag-ingat po tayo sa ipinagbabawal na yung mga malalakas na putok at mahigpit na ipinagbabawal ng ating PNP yung pagpapaputok ng mga baril. So sa mga gun owners, no, wag muna nating isabay ang pagpapaputok sa pagsalubong ng bagong taon. Sabi nila, Sir RJ, mas maganda pang iputok sa loob kaysa labas, no? Para Tama naman. ayan, at Ano yan kasi nakakabuhay yon, Councilor? tama kayo dyan, Sir RJ, no? At panawagan po sa ating mga kababayan na naway magalak po tayo, masaya po tayo na salubungin ang New Year. Naway salubungin ito ng may bagong pag-asa, bagong pagkakataon, siyempre bagong biyaya, Sir RJ, bagamat na hindi na iiwan ang bagong pagsubok. At least, Sir RJ, hindi tayo pababayaan ng Panginoon sa pagsalubong natin sa panibagong taon ngayong year 2026, Sir RJ. Yes, dahil alam ko naman sa ating bayan, wala pa akong nabalitaan na nadisgrasya ng paputok. Well and good naman yung mga information dissemination na pinapatupad ang ating Chief of Police. Sinong Chief of Police natin? Si Lieutenant Colonel Gonzales? Yes, sila pa rin, Sir RJ, na kung saan ay miniting na rin yan lahat po ng punong barangays at kami po ay nakipag-isa sa meeting na yon para ipaabot din sa ating mga kababayan na talagang ang PNP ay mahigpit na pinapaigting yung pagbabawal, no, sa mga nagpapaputok ng mga baril, Sir RJ. Yes, so itong pagkakataong ito ay bibigay ko, kompleto na yung mga prutas sa pagkainan. Councilor, 13 ba? 12? Sir RJ, talagang yan ang ginawa natin kahapon para kumpletuhin yung ating practice, no? Oo. Mga Pinoy. Para sabi nga nila, kapag mayroon kang mga ganon ay magaan ang buhay o pagsalubong sa bagong taon, Sir RJ. Okay, so yung mensahe natin, pagbate sa ating mga kababayan, go ahead, Councilor Ramos. Thank you, Sir RJ, sa ating mga kababayan. No? Maraming salamat sa inyong pakikisa sa mga adikain at plano ng LGU Lingayen. At kami po ay natutuwa dahil hanggang ngayon ay wala pang naideklara na insidente sa ating bayan. So ipagpatuloy po natin yung mga ginagawa po nating magaganda dahil kaming mga municipal officials ninyo ay ganun din ang aming ginagawa, no? Hanggat sa kaya namin ay binibigay po natin yung magandang serbisyo para ang bayan ng Lingayen ay sekwanda, Sir RJ, at naidayo, naitanduro, no? So balay na Lingayen. So balbalig salamat sa Saray Kabalayan. Mag-ingat po tayo and Happy New Year sa ating lahat. Yes, thank you so much. Happy New Year, Councilor Jonathan T. Ramos, sir. Thank you, Sir RJ. Okay, si Councilor Jonathan Ramos ng Lingayen, Pangasinan, sa kanyang mga paalala at yung kanyang pagbati at nalaman din natin yung mga kaganapan sa darating na piyesta, kapistahan ng Lingayen. Alam ko first Saturday and Sunday ng taon ang kapistahan ng bayan ng Lingayen. Mabuhay po kayo, Sir Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. So muli paalala, magsasama-sama na tayo sa susunod na taon. Sa ating palatuntunang likna ay balay, babalik po kami ni Kapaborito Joseph Kanilang Bakani next year na. Ayan. At ni Engineer Nixon Dakal.
Wala nang sapat na oras. Iniiwan namin ang patuloy na paalala. Patuloy na pagpapaalala na umiwas po tayo sa mga malalakas na paputok paggamit ng baril. Yan. Sumunod po tayo sa mga alituntuning ipinapatupad ng ating mga lagad ng batas. Ano po? Para masaya nating salubungin ang pagsapit ng taong 2026. Goodbye 2025. Welcome 2026. So Happy New Year sa inyong lahat. Yadangaranan kapaborito Joseph Kanilang Bakani, Engineer Nexon Dakal, the Technical Control Amigoyo. RJ Biray Jimenez at your service always. May babagan. Thank you. Umpayol kami at next year. Yalabat na distasyon DWGA 88.1 FM. Ulit, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani.